Nah, yung kumanay kadira patang sa kadira ko, yung sikandong pito na kadira, wala pito ka lang malibret na sa mga pinuhin ko sa rin ko lang na makapunod na lang ko sa iyo ng gawin ng panan. Nalagin ka na, sinusulan na gusto kayo ko sa islaman na sa ako kumaulis na ito kung ano rin sa marit kaya rin yung sabihin udah kena si kadir pang tapangnya na si kadir harapat yung pala ko na magulang sa uwi kemana kamu kami tubig gider main na ano basta sakit ko na udah ako sa ibang sa uwi na makapanisok mo kan kaya kung eda ka lang bisa tila udah kami yan na sumutana sakit na sa kanila na kung sila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, thôi. Sakit ako ng kilig. Ay, bumili ko dito ng kilig. Ay, nay.
Kemauan ada kenan kan? Amparan
Oh, ay kali Iti ay ang desama ay lang o tayo pa'y ramay kakilailan na nag-isipin huli ay sakit wow, sarang riyan at dito kayo mahal na sa pangiliyang kayo kung naso ito ay ugaw na ng niyan sa sinapay kayo ay nasa kayo kayo
Kawawan ikuni Inala si bayi kana kabunde priman Kena sakai pampantag nai nakanginiya Ngayon na punalay matakapay na detariya Painanaw na siya na isayari Iyalay kong ipaginaman karanilay muna Wow na sobang titiras na para magkitayin Andi ngay nakakiya ng pagsinay Iyay mauray sa kain Para anu sa lusan na maragay